Guys, ano na pala, alas 5, nandito na yung mga bata, nakaligo na, and 11,000 pesos. 11? 11,000. How much can you get with that? Nagpa-change siya kay Dad ng $300 para may peso kami pag lapag sa Pinas. Kasi wala, mayroon akong peso. Ano, how much the one I have? 1,000 something? Yeah, 1,200. Oh, 1,200 yung nasa wallet ko. Ang tagal na nun. So, sana tanggapin pa rin yun. Magdi-dinner pala kami, guys. And, ito yung iba pang dadalhin. And ayan, hinugasan ko rin yung ating air fryer kasi hindi na namin yung gagamitin. Tapos, yan. So, and yung rice cooker, hugas na din. Haggard na tayo. Ang sakit ng ulo ko ngayon. Tapos, nag-charge na rin ako ng mga batteries. Ng mga, ng mga cameras. What's that? How much are these? Which one? Tinatanong niya kung magkano yung may glowy shades kasi ako. Ayan, tinatanong niya. I forgot how much. Open it. Please. Ayan. Where's the This one. Okay. Ayan yung vintage na yan, guys. Pero hindi ko to dadalhin. Tatago ko lang muna to dito. And natupi ko rin yung mga sinampay dito. Yung mga pang-work yun ni Jan. Hindi pa ako naglaba kasi hinintay ko yung suit ng mga bata. Naglaro sila ng footy. So, bukas na lang ako maglalaba. Do it again, I want to hear. Guys, dito na kami sa kung saan kami magdi-dinner. Si Holly, isasama siya ni Auntie Mel and dala namin yung bili niyang jumper kasi naka-jumper pa yun ng pang-footy, diba? Okay, dito. Anong oras na ba? 5:29. Sakit talaga ng ulo ko. Uminom na ako ng Nurofen. Binigyan ako ni Jan. Andun na si Auntie Mel. Kararating lang nila. Hindi niyo makita eh. Nag-change na si Holly ng jumper doon. Ayan. Is Uncle Jace or Auntie Mel? Huh? Uncle Jace? This is a snack for the plumbing. Oh, where? That's a lot. What you got? Lip balm? You got? Yeah. You got it? Good one. Where? Where? Somewhere we got it, didn't we? Where? Oh, it smells good. Oh, you got may ano siya? Applicator. Did you say thank you to Auntie Mel? You've been spoiled again? He says thank you, Auntie Mel. She did. Oh, nice. What you call this? Honey balm. We're getting some. It's good. We're gonna buy some. Andito na ang lahat. Ayan si Kobe. Mayroon siyang sa noo. Hi, Kobe. Nahit siya ng ipin ng kalaban. Tapos yung kalaban natanggal yung ipin. Sobrang grabe yung yung impact. So mayroon siyang diyan. Gumuhit talaga yung ipin ng nung kalaro niya. Dito na yung drinks namin. Ayan kay Holly, raspberry, lemon lime, si Zach, raspberry, si Auntie Mel beer, and Uncle Jay. Katabi ko si Joey. Dito na yung drinks namin. Ayan kay Holly, raspberry, lemon lime, si Zach, raspberry, si Auntie Mel beer, and Uncle Jay. Katabi ko si Joey. We got garlic bread. Thank you. Dito na yung ating half a dozen lang na oyster kasi may salad tayo. Nice. It's a hot pot daw ang tawag dito. Looks so Instagrammable. Oh, they fried the noodles. Yeah. Siya, Pilipina siya. Thank you. Surf and turf kayo dyan. Thank you. Pinjadani sa vlog ba? Okay. Thai salad, thank you. Ayan yung akin. O, diba, hindi naman gutom. Si Kuya, ayan, spaghetti bolognese din kay Kuya. Kay Sak, chicken or beef, Sak? Chicken parm. How far's your house? Kain sa 670 that's built 3 beside them. They've bought their own painter in and they want to paint before the cupboards go in. So they spray all the ceilings. This is my food. And undercoat everything. So we can get started to do the cleaning stuff. And the baby.
Oh, which way? Sorry, I was coming in this. Kay Auntie Mel, chicken avocado. Ang sarap niyan. Good job, take the hot water. So it come out. Not boil too much. Sobrang busog na ako, guys. Travel, will you? Tapos na tayo kumain. Magdi-dessert na si John. Dessert! Ayan yung dessert ni John. And I have the other. Share kami ni Auntie Mel. Ayan kay Johnny Boy. $5. Change this bet to $2.50 and just won $250. Jane. So that's how you do it. So that's why we get out of there. Share kami ni Auntie Mel. Ayan kay Johnny Boy. $5. Change this bet to $2.50 and just won $250. Jane. So that's how you do So it. that's why we get out of there. Go have some, Joey. He shouldn't either because he's. You thought he won $400. He won $4. Hey, Kobe did. Dito tayo sa car ni Auntie Mel. While car to ni Uncle Jace. Si Jace nandun sa car namin. Punta tayo kila Kylie. Dito na kami. Punta na kami sa bahay nila Madile. Yung pinapagawa nilang bahay. Gustong makita ni Auntie Mel. Like you're going to the mine. Slowly. Okay, mag room tour tayo na hindi, house tour na hindi pa tapos. Ito yung bahay niya. Nice. This is exactly like mine. See? Yeah. Dilim guys, hindi nyo makita. Next time na lang. Oh, yeah. Fridge and freezer, wine bottles. Wow! That's a good idea, isn't it? Yeah, and that'll be the medicine. Yeah. Wow. That's a good combination. Wine and medicine. That's the roll down door that'll have Yeah. to Tapos na yung ating house tour, unfinished house tour. Madilim, so hindi ko na kayo masyadong sinor. Next time na lang guys. Maganda na, malapit na matapos. Lalaro sila ng beer pong, pero tubig ang laman niyan guys. Good afternoon guys! Happy Sunday! Today is June 16. Kagabi hindi ko na na-close yung vlog kasi anong oras ako kauwi kagabi? Mga 11:25, 11:30 na kami nakauwi. So yung vlog natin ay siguro 3 days yung ganap. So pagsabay-sabayin ko na lang para hindi ako matambakan kasi konti-konti lang naman yung nabavlog ko kasi nga sobrang busy ko guys. Kanina hindi rin ako nakapag-vlog, pumunta ako ng town. May kinuha lang akong pandagdag para sa dadali namin sa Philippines. And si John kanina, naglinis na siya ng car. Yung car na gagamitin namin sa Tuesday kami alis guys, punta ng Melbourne. Then the next day, fly na tayo sa Philippines. And si John nakaligo na. And ako pala nakaluto na. Well, hindi pa tapos. Nagluto akong yung brisket, hinalo ko sa lamb shank. Tapos, mashed potato. So, imamash ko na lang yung potato. Luto na yung potato. Ito yung aming dinner tonight. Ayan, meron tayong lamb shank and brisket together. And ito, tinanggalan ko na siya ng tubig. Lalagyan ko lang siya ng butter and milk. Pa-silip-silip lang sa ganap namin ngayon guys, para hindi tayo matambakan. Babawi ako pag-uwi sa Pinas. Okay, so yung one vlog natin siguro 3 days ang ganap. Okay, so ayusin ko lang to. Pakainin ko sila tapos punta tayo dun sa lounge kasi ayusin ko na yung mga pinamili ko para dalhin sa Pinas. So, ito na yung dinner nila, guys. Ito kay John and yan sa mga kids. Ollie, TJ, Zach. Okay, tinatawag niya na. Tea time. Tea time! Tapos na kumain ng aking family. Ngayon, gagawin ko yung isang luggage kung saan ko ilalagay yung mga pasalubong para sa Pinas. So, etong isang luggage, ang paglalagyan ko ng yung chocolates, tapos yung iba pang pasalubong. Ayan, dito. So, kunin ko lang. Kunin ko yung mga nabili ko. Ito yung mga chocolates. Yeah. Oh. Ito yung tuna na maliliit lang na size kasi gusto daw ito ni Papa.
Kasi dinalan siya ng kapatid ko, yung umuwi from UK. And sobrang gusto niya raw yung ganitong tuna. Hiningal ako doon. So sabi ko, meron din kami, pero hindi ko alam kung pareho. Pero dadalan kita kasi masarap din to, guys. And yeah, hopefully magkasya sila. Tapos yung toiletries namin dito ko na ilalagay kasi wala na akong ibang paglalagyan. Okay, meron din tayo. Ayan yung gatas ni Mother na bilin. And ito yung mga chocolate. Nakita nyo na ito, diba? Kasi nakita nyo na yan, mga chocolates. Ilagay ko na ba? Gusto ko kasi makita kung kasya. Ayan yung favorites. And meron din akong Lind. Ayan. So, ayusin ko lang to. Parang gusto ko na silang tanggalin sa box. Parang gusto ko silang ilagay sa Ziploc. Kasi, parang bulky. No? And meron akong leg ham, yung ganito. 10 pieces yung kinuha ko kasi hindi pwedeng madami. Ay, hindi nga pala 10. 5. 5 lang pala to. 5. Kasi hindi ang bigat na nito. Ayan. Ayusin natin. Tapos, ito yung, ano to, digestives. Nito, na biscuits. Siguro tanggalin kasi, ayan, di pa nga, wala pa nga guys, puno na. Hala, paano na? Tanggalin ko to sa box, no? Sa tingin nyo, guys. Tanggalin ko. Meron pa ako dito yung, eto. Meron akong biniling panty liner sa akin. Ito yung 50 pieces. Baka hindi magkasya talaga. Ganyan. Tapos yung mga sapatos pa. Wala, hindi kakasya. Kasi dyan, may ilalagay ako yung toiletries. Ito pa. Ganda, my goodness. Parang hindi kakasya, guys. Kasi dyan, isi-save ko yan sa toiletries, shoes, and iba pa. Tapos nandito pa yung, hala, may coffee pa pala ako ni Mother. Wala pa yung gatas dito ni Ma. Madami din tayong ano na. Ayan yung gatas. Gustong gusto to ni Mama. So, binilang ko siyang 3 na powder, 3 powder milk, tapos isang skim milk. Bilhin niya 2 eh. Oh my God. Okay, ayusin ko lang to, guys. Feeling ko hindi magkakasya. So, ilagay ko siguro sa Ziploc yung iba. So, nandito yung coffee ni Mother. Yung Nescafe Blend 43. And meron din siyang, ito yung isa yung espresso. And, ayun na. Andun pa. Well, wait lang. Ito pala, babalutin ko to sa sa bubble wrap para hindi sila mabasag. So, feeling ko hindi magkakasya to. So, tanggalin ko sa box, okay lang? Okay, ito. Oh, lagay ko sa Ziploc, o sige. Nagpaalam ako na. Nagpaalam ako na tanggalin ko sa boxes kasi hindi kakasya. Ang dami pa nating ilalagay. More than 20 kilos na nga to. 20 kilos lang yung domestic eh. So, magbayad na lang ako ng extra kasi sobrang bigat nito. Ayan yung Ziploc ni IKEA. Tanggalin na natin yung mga chocolate sa boxes. May natanggal na tayong isa. Sana yun. Ayan, meron ako natanggal na isa. Para makatipid tayo sa space.
Tapos, eto, iba ko rin siyang box. Ay, ito pa pala. Ay, ziplock. Yung lid. Tapos, ilagay ko sa ganito siguro para hindi siya madurog. So, dito ko ilagay yung mga chocolate. Isang ganito. Then, ito, sa ibang bag din siya. Nasaan na yung ziplock? Saan linagay yung ziplock? Saan natin linagay ito? Yung 100 pieces, hindi ko na siya tatanggalin sa box. Ganito na siya. Dito ko siya ilagay siguro. Basta, hindi ko na siya tatanggalin sa box. Ito yung Raffaello. Masarap daw to eh. Hindi kasi ako mahilig sa coconut. Si Jan na mahilig sa coconut eh. Pero hindi yan para sa kanya. Eh, meron pa pala. Meron pa. Meron. Ayan. Wala na ba? Wala na. So, ito yung ating mga chocolates na nasa box. Ang bigat na. Ang bigat na nito. Ayan. Ilagay ko muna yung sa ilalim yung ating ibang chocolate. Ito ba? Yung mga bars. Ilagay ko dito sa ilalim. Para isang chocolate, sana magkasya sa isang bag. Ang kapatid ko. Hello? Wala ka man na video. Wala kang video. Ha? Wala kang video. Ha? Ikaw ang wala. Meron ako. Ano nila? Toblerone. Nasaan yung iba? Meron pa ba? Yeah. Tinaranggal ko sa sa ganito yung chocolates. Kasi hindi magkakasya. Sa box, ayan na nga, linagay ko na lang dito, oh. Ayan, oh. Dito na ba lahat ng chocolate? Sana wala na. Ay, meron. Ha? Tinatry kong magkasya. Ayan. So, ganito. Isang ganitong ganitong chocolate. Isang bag na ganitong chocolate. And yung isang 100 pieces. Ayan. So, balutin ko lang yung aking coffee para hindi siya mabasag. So, dito na to. Okay, dito siya. Dito siya. Ayan, ganyan na lang.
Ganyan. Tapos ito, pwede ba sa dito? Ayan. Pwede. Ayan. And dito. So, siksik natin ang mga pwedeng mag-over, ano talaga to. Kasi sa, ano kasi, allow tayo ng 30 kilos international. Babiyahe kami ng Bicol. 20 kilos lang ang allow. So, mapaparami yung ating, ano, bayad nito. Okay, and gatas nito. Kaya update ko kayo guys ha. Tapusin ko lang. Yan ang itsura, hindi ko na ilagay lahat. Yung coffee nandito, binalot ko na lang siya sa damit. Pero ito hindi na nagkasya talaga. Merong dalawang coffee, hindi nagkasya. And yung tuna, and yan, hindi na nagkasya. And ang bigat-bigat na nito guys. Parang feeling ko 50 kilos. So ayan, punong-puno. So, linagyan ko pati mga gilid. Pero yeah, hindi nagkasya yan. Okay, try kong isara. Hindi guys masara. Nagbawas na nga ako pero hindi pa rin masara. Ayan, binawasan ko na. Hindi siya masara. Sobrang bigat. So, ginawa ko, binuksan ko yung kay Zach. I-try kong magsuksok dito. Pero sabi niya dyan, wag ko na daw ito lagyan kasi tama na yung weight nito. Pero, kailangan. So, we'll see. Nilagay ko dito yung gatas. Yan, chocolate, tsaka yung ibang spam. Spam and, yeah. We'll see. Hindi pa rin masarap guys. So, nagdagdag ulit ako dito sa kabilang side ng luggage ni Zach. Kasi hindi talaga masarap yung isa. Hindi pa rin magkasya guys. Tinanggal ko na sila dito. Ayan. Tinanggal ko na sa mga ganito. Hindi pa rin magkasya. Ayan. Meron pang natira. So, ang plano ko naman, di ba nalagay natin sa ziplock yung ating chocolate. Yung mga coffee, ilagay ko na lang din sa ziplock. No, para madala natin. Kasi, kailangan ko ulit magbawas ng coffee. So, siguro ilagay ko na lang sa ziplock. No? Sige, yun na lang. Sorry, mother. So, ito na yung coffee, guys. Ayan. Vinacuum ko siya gamit ang aking bibig at saka straw. Parang feeling ko mabubundat ako ng hangin. So, ayan siya. Para sealed na sealed siya. And pagdating sa bahay, ilagay na lang to ni mama sa airtight. Na nakaganito pa rin. Kasi ayan, naka-vacuum yung guys. Oh, wala yung hangin. Oh, di ba ang galing? Tapos nilagyan ko na lang din ng... Nasaan na yung isa? Linagyan ko na lang din ng... Eto. Ayan. Ito yung first try ko, ano siya, umakyat. Nahigop ko yung ibang pait. But yan, nilagyan ko na lang ng label. At ito yung pangalawa na perfect ko na. Sikip-sikip na nila. Okay, lagyan natin siya dyan. So, si Holly na curious din siya. Gusto niya rin i-try. So, trinay niya. Nakita niyo naman, di ba? It's extra tight. Extra tight. Ayan, oh. Ang galing. Ang galing, guys. Kung gusto niyo, wala kayong pang vacuum seal. Eto ang gamitin niyo lang. Ano lang kayo dyan ng konting butas. Tapos, higupin. You just leave a little gap there and then put your straw in and then... Sake din, right, Baba? Okay. Ay, pangalanan pa pala natin to. Nagtira kong isa para merong paglagyan si mama ng ano, kape niya. Yung, eto, yung ganit. Hindi, yung isa. Which one? Eto. Ayan. So, tinaran ko siya ng isa niyan. So, oh, good. Ayan. Oh, diba? Naka-vacuum talaga yan, guys. Stay in there? Yeah. So, ayan na yung mga bote ng kape. Nilipat ko dito yung chocolates. Para yung mga hindi nakabag, dito natin ilagay para may sip siya. Para hindi magkahulog-hulog. Busy siya. Ayan na, puno na. And eto, ilalagay ko rin to sa ziplock. Meron tayong 5 ganito. Masarap to guys. Ito lang yung nagugustahan kong inumin na mainit aside sa chocolate.
hot chocolate. Ito yung salted caramel and vanilla. Itong Hara? Did you bring hot chocolate, Mum? No, I didn't. Just this one. Ay, ang bango nito. Sarap nito sa pure na gatas lang na mainit. Did you do salted caramel? Yes. Ayan na yung French vanilla, guys. O, na ano na natin, na sealed din ulit. Which I did. Yeah, and yung ating salted caramel. Which one do you like better What? of those? Both? Okay. I'll just Ida-double say ziplock ko siya. Are you so good? that. Yeah, I feel very good. Ayan, na-sealed natin ng double. Siya yung tagahiko. Look how tight it is, guys. I know. Good job, Baba. Welcome. From using all my air. Ilagay natin yan dito. Nilagay na namin guys sa sa shed kasi baka mag-melt yung chocolate. And baka magbawas kami kasi sobrang bigat nun. Hindi pwede, sabi niya dyan. Yeah, it's too heavy. That one? Yeah, sobrang bigat. Parang 50 kilos yun. So, Coffee and chocolate and kahit anong remedyo ginawa ko, hindi ang bigat pa rin kasi hindi kong kan. Siguro yung tuna bawasan ko. We'll see. Kasi hindi pwede. Sabi ni Jan, at least 26 kilos lang ang dalhin. Kahit 30 kilos yung mga at least 26. So, we'll see guys. Okay, we'll end the vlog. Thank you. Please like. please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Night. Mwah. Because I think I do. When